bike lane. Yes. Yung handlebar na hindi kasi. Ang saya ng bike lane sa EDSA. Uy, mas maluwag yung bike lane dito. Ba't ganon? Hindi pantay-pantay yung bike lane. Nangyari. Ay. Yuyu. So yes, galing kami EDSA kanina. Pinadya ko muna yung Mandaluyong para lumayo. Hindi na nakapag long ride eh. So kung naalala nyo yung Sumulong, yung newbie sa Sumulong na video, dito ulit si Bodge. Aahunin ulit namin yung Sumulong this time. Ito na yung Resbak ng Sumulong. Pero may kasama kami ngayon newbie doon. Titingnan natin kung maaahon ba nila. Last time na inahon namin yung hapon eh. So tingin ko nawalan doon ng pag-asa kasi magagabi na. Ito alas 6 pa lang. Siguraduhin natin maaahon nila yung Sumulong. Makakarating na sila ng Antipolo, simbahan. Yeah. Solid talaga itong lugar nito eh. Nice. What a nice day to ride. Morning sir. Morning. Morning. You know, kompleto na kami. Oh, daming tao ah. Yo. Yeah. Daming tao. Ayan, daming nagbabike oh. Yeah. Kain sana kami dito kasi ang daming tao. Pass. Botobab tayo, botobab. Yeah. Yun o, tapos na yung almusal. Sumulong highway na kami, diretso na to. Dadaling ko na itong dalawa sa Sumulong. Pagdating na ng Masinag, kung ilang oras ang aabutin. Tingin ko 2-3 eh. Yun. Since mga bago yung kasama ko, antayin ko muna mag-stop yung kabila para makatawid kami para safe. Nakalagpas na kami ng Masinag. Medyo gradual lang naman yung ahon dito. Yung legit na ahon is darating na ng Francisville. Ang ingay nyo mga puto. Sunod din sila sa likod. Yan. Yan, pag natanaw mo na yung Castillo dun sa dulo, ibig sabihin, umpisa na ng ahon. Ito, Francisville na tayo. Mag-uumpisa na yung ahon. Kumusta yung mga kaibigan natin? Yun o, umpisa na ng ahon. Yujiyo. Umpisa ba lang to? Yun o. Partida, sila pa shifter niya, hindi na nagagamit yung pinakamaliit na plato. Hindi nagagamit yung pinakamaliit na plato at saka yung pinakamaliit na kog sa likod. Ay, pinakamalaki. Haha! Ang galing. Okay, nauna na si Stephen. Minto, ayun, minto. Nice. Si Bots, hindi ata matanaw. Yun o. May pusang chill na siya dito. Yeah. Hi. Pogi ko bang bike? Baligog. Sa anong dati? Matigas na rin? Oo, kasi hindi niya na hindi niya nagagamit yung pinakamaliit na ano. Hindi ito oh. Na 1, 2, yun ba yan? 1, 2, 3?
So nasa 3 siya? Nasa 2. Sabi ko sa kanila, pwede naman maglakad. Kasi marami naman silang kasabay. Tatlo. Yan o. Lalaktawan niya lang yung gusto niya. Laktawan mo lang yung dati. Sir. Wah! Nakalagpas ka! Woo! Pahinga, pahinga! Tara ni Steven, oh, bahala ka dyan. Tuloy-tuloy siya, oh. Chepa. Ano na? Maganda ngayon, marami kasing bagong nagbabike, so marami silang kasabay na humihinto din, so chill. Ano naman yung dala mo, coach, ah? Ano, coach text, oh. MEB. Thank you. You know, si Steven, ang lakas ng you know, Fatima University. You know, umabot sila ng Fatima. Nice. Si ate kanina pa nagtutulak yun, no? Ngayon nakabike sa pababa, papadyak sa tutulak. Pero naman may trabaho. So nagtatalo-talo na kami kung lapit na tayo. Chill lang, chill. Akala nila malapit na. Tanong sila ng tanong kung malapit na. Malapit ang sagot ko. Okay na to, Contestant number 1. Watch Garcia. para nakakapagod din mag ano. Contestant number 2. Pag nag-aalay-lakad kami dito, makikita mo itong La Veranda. Ayun, ang ganda ng bahay na yan. Diyan daw nakatira si Sedi, ang munting prinsipe. Si ate kanina pa naglalakad, oh. Nakawitays. Ito yung mga trabahador siguro na napilitang umaspas lang ako saglit. Gusto kong pagod. Kaya pinagkapuisan eh. Babalikan ko naman sila ngayon. Balikan ko. Yun o, Cloud9 o. Umabot si Steven ng Cloud9 nang sira yung crank. Ay yung cambio. Nice. Woo! Wakas. Yes. Okay. Yeah. Yeah. Americano. Bata pa ako noon, Kantayin mo ulit. Talong. Sarap ng talong. Ang sarap itong talong. Oo, parang di ba nga at Babes level yung kanta, pero hindi sila. Hindi ko lang sure, pero again, kanalagay. Ayaw na ng dalawa umahon. Pero picture muna kami dito sa Cloud9. You know, Cloud9. Nakapatash tayo. Yeah. So hanggang dito na lang. Ayaw na nilang umahon.
Budge. Ha? Ba't tayo mo na? This is a milestone. Ikaw? Sapat na yung ginawa natin ngayong araw. Sa ibang panahon. May next time pa. Magtatagumpay din. Bawi kami. Yeah. Woo! Pababa na! You! Woo! Grabe talaga, nakakatawa. Dahan-dahan lang kami. Siyempre, first time nilang bumaba. First time nilang umahon. First time din nilang bumaba. So, dapat dahan-dahan lang. Sinabihan ko na sila. Kasi no, first time ko dito, muntik ako mamatay dito. Dahil nag-overshoot ako. So, sobrang bilis. Siyempre, bago ka, matutuwa ka sa bumaba. Dapat dahan-dahan lang. Nauna na rin ako para ako na yung mag-set ng pace kung gano'n kabilis. Baba. Hangin. Ano, iba yung epekto ng downhill kay Stevie, napapasenti. Sabi nila, ang iksi daw ng bababa, sana pala umahan na sila. So malamang next akit namin dito, kompletuhin na nila. Yeah. Ano, yung famous kalabaw ng Marikina River Max. Hanggang ngayon di ko alam bakit may isang kulay puting kalabaw. Bata pa ako, kulay puti na yun eh. Yeah. Wala yung mga tao dito ah. Kanina daming tao dito, dumaan kami ng umaga eh. Mga alas 12 na kasi. So wala na. Nice. Insert a lovely background music.